magandang gabi sa inyo lahat. Ito, mag-prepare tayo ng isa sa mga ipapadala natin bukas. Yung ating salamat nga pala kay, shoutout nga pala kay Sir Abitan ng Lucena. Ayan, ano niya kasi pag ano niya kasi yung order niya, gusto niya kasama na yung regulator kasi para nakatama na yung ano yung gauge niya. Ayan, sabi ko sa kanya, maganda, okay din yun nasa baba para kung sakali magpalit ka ng bat na pang PCP, maganda tingnan, naka-okay tsaka ho yung ano kasi naka-fix naman siya eh, hindi naman siya moving eh. Kaya sa kanya ito yung natin. So tatanggalin natin yan, higpit kamay lang yan, oh. Ba? Tapos pag nilagay mo yan, ganyan lang, higpit kamay yan, hindi mo na kailangan. Ayan, agad na yung o-ring pero hindi pa sasagad. So ayan, pasasagarin natin siya. Ayan, so nasa ilalim yung gauge. Ayan, diba? So ngayon, ang gagawin natin dito, isiset natin sa 1,350 to 1,500 yung output niya. Naka ano pa, ang sa atin din, pinalalim na natin to para medyo mas mabilis yung pagpasok ng hangin. Medyo marami-rami siya naipon dyan. So, isiset natin to regulator sa 1,350 to 1,500. Kasi sabi niya, yung kanya daw airgun, nilalagyan niya ng 1,800. Eh, ano yon? Ang tank nun is yung pa rin dati, yung ano pa, yung tubo pa lang. Kaya yan, pag ginawa mo yan sa valve lock yan, for sure, sa mga sa CO2 na ano, hindi man yan mag valve lock, sobrang lakas sa hangin yan. So ito, iset natin sa 1,450 to 1,500. Ayan, malangis pa naman siya. So naghugas ako ng kamay para siguradong malinis kasi inner yung gagalawin natin. Ayan, hindi bababa ng 1,350 to 1,500 kasi meron pa siyang i-overhaul natin to ano, spring. I-re-re ano natin to, re-re ano ba yun, i-re-re parang i-re-reconfigure natin, kaya tinatanggal ko lahat, tatanggalin ko lahat yung disc, tapos mag ano tayo ng bagong setting ng disc. Meron daw kasi silang in-order sa akin na pang mangyo, nakakabit na daw buo na. Kaya sa akin na lang ulit ito po. Kasi sure na nagagamit na. So ayan, bubuin na natin. Parang reconfigure ito. Yan. Okay. Yan. Tapos dalawa sa taas. And then ang tama, may extra manipis. Yan. Baba sa 1,500 yan. Tapos yan, ilalagay na natin dito. Yan. Bubuin na natin yan. Yun, sisiset na natin para isang suksok na lang yun. So hindi pa pala. Ito pa, ilalagay natin yun, takip na. Yan. So ilalak na natin yan, ilalak
lalak na natin siya. Kasi meron nga naman lagay ng ano, nakapilipit. Tapos yung iba, kagaya nung may mga gawa rin tayo, pointing down yung ano. Pero yon pagka pinalita ko ng bat, ayos ko rin. Pointing down yung gauge na. So, ayan, buo na. So, ibabalik natin. Ayan. So, ayan, oh. Gitna-gitna. Pointing down yung kanya. So, ipapak na natin to. At ng, ano, regulator niya heavy duty, ganito yung tanke, yung makakapal yan, para sure tayong matibay yan. Ngayon na ilan din namin ang pag-usapan, pero hindi pa naman siya nakakabili ng tanke, bibili pa lang. So ayan, may mga langis-langis pa kasi tayo pag naglagay tayo na ano, may langis na rin. So, yung timbangan, titimbangin pa natin to para yung ba ating timbangan nandiyan pa sa ilalabas pa, no? Dapat may timbangan tayong iba ito, titimbangin. Pagka ano yan, makakabisado na natin yung mga timbang yan. Ayan pala. O, may timbangan na pala tayo. Hindi, okay kaya ito. Capacity 1 kilo. Kaya naman max, yata. Maximum yan? 1,000 grams. Ilan ba yun? 1 kilo nga. Ayan. Kaya. At 290 grams lang? Totoo yun? Oo. Oh, ayan o, nag-zero. Nawala. Teka. Iwan natin. Ba't LO? Ba, may low bat? Ayan. Hindi ka. Ayan, lampas isang kilo yata ito. Hindi, baka mali yan. Ito. Itong isa. Ah, oh, marami pa lang. Na kasi yan eh. Marami pa lang timbangan. Ito pa isa oh. Ayun oh. Para saan ba 'to ginagamit? Dito ka nagtitimba. Mga bata. 10.6 grams. Ano ba? Baka ounce ito. Tingin nga. Ano? Alam nga naman 10.6 grams na 'to. Oh. Parang may kalahating kilo to eh. Pons. Ano bang timbang? Ayan, naka-grams. Ayun, grams. Wala naman siguro isang kilo. Wala, may isang kilo to. Kasi alloy naman to eh. Magaan to. Medyo, ano nga lang to, kasi heavy duty din yung kanyang ginawa ko, offset niya. Hindi ko na siya kinortehan yung pabilog dito sa harap. Grams na yan. 302 at 303 grams. Yan, medyo mabigat din pala. Medyo magaan pala naman din. Kasi bigat siya ng drone. Oh, drone with battery. Oo nga. Ayan. Dito natin, 303 grams. Grams na to, naka-grams na siya. Ayan, no, grams. Ay, okay, sure. So 303 grams. O yan, ulit-ulit. 303 grams. So magaan lang siya. Parang tatlong guhit lang siya. 10 guhit yung isang kilo. Tig 100 grams. So ito tatlong guhit. So medyo magaan. Itong baka mas mabigat pa itong tank sa kanya. O mas mabigat pa, doble. Itong tank na to ay 660 grams.
tapos ito ay 303. So malaking gaan compared doon sa tangke. So pag inilagay mo yan dyan, medyo ano na, medyo mabigat na siya. So yun, itong binawasan natin na isang disc kasi 1/8 yan. So binawasan natin na isang, so ayun, nakalabas pa yung tangke. Ano kasi tayo, nag-i-stock na tayo ng ganito para doon sa ating mga ano, yung mga kanya, kagaya niyan, in order na at least maibigay natin kaagad kahit na may kasamang tako, okay pa rin. Ito naman ang kagandahan dito kasi, although 35 ano lang to, 0.35 lang, 0.35 ano ba yung tawag, liters, ay maraming sa stock. Kasi pwede mong gawing ano, makita nyo yung ginagawa ko dati, 4,000 dito. Pero 3.5 ina-advise ko, pwede. Hindi siya delikado sa 3.5. Kasi yung lalabas naman dito, yun pa rin yung masusunod eh. Yung 3,500, dito lang yan sa tangke. Pag dumaan niya sa regulator, ito yung high side ng regulator. Pag labas niyan dito sa low side, ano na, kung ilan na yung nakaset mo sa regulator, yun na lang yun. Kahit palagyan mo siya ng 4,000, yun lang din yung lalabas dito sa plenum niya. So, tandaan nyo, ito yung low side, and then the high side. Yung high side niya, dadaan dyan sa gitna, dadaan sa maliit na butas, pag ganon, pababa. And then, pagdating dito, kung ilan yung nakaset mo na output, yun na, kagaya nito. 1,350 to 1,500, maaaring umabot pa ng 1,600, depende sa plenum. Pagka medyo lumiit yung plenum niya, medyo tataas nga yan, magiging 1,600. Pero kung yung plenum is enough, means ano, pababa naman siya. So, ganun nga yung, ano, may mga nagpatunay na niyan na mga kasama natin sa, na air gunner din. So, ayun. So, hanggang dito na lang, at yan, pinakita ko nga lang sa inyo yung isa sa mga susunod na motor naman. Hindi naman, ano lang. Inaano ko, itinatry ko ihiwalay yung inyong vlogging sa motor kasi wala naman gaano, or either gagawa ako ng ibang channel para sa mga motor naman, technical at saka yung rides natin. Yan. Hindi ko nga nabablog nga kasi tinatamad nga ako eh, kasi doon sa channel ko is airgun, then nahaluan siya ng mga ano, sa bagay, which is okay naman. Yung iba kasi ganun din naman, hindi natin na ipapakita, hindi natin na ibablog yung nagkakabit tayo ng kagaya no, kabit tayo MDL, yung mini driving light. Ginawa natin ng bracket, ginawa natin ng relay, nakasabay siya sa roso. So, medyo ano siya. Okay naman. Papakita ko yan sa mga darating na vlog natin. Sa iba, sa mga motor naman. So, hanggang dito na lang. At sana yun, nasa Shopee na po yung ating ano. Pwede nyo i-order siya. Pre-order kasi, kailangan nyo mag, ano sa akin, sa bagay, yung nakalagay naman doon is nakalagay na kung para saan yung offset lang naman eh, kasi standard naman to eh, itong regulator to, itong standard. So yung kung merong mga kailangan sa inyo na iba na mas ibang model na wala doon, pwede nyo naman. Hello, Wireless Circle. Gloria speaking. Okay, thank you very much. Have a great day. Bye. Medyo, ano, medyo inantok ako doon. Tanggalin mo yun, ha? Hindi, ano, ito, ipapak na to at pick-upin na naman to eh. Kung meron kayong mga order na wala doon sa ano, pwede naman. Mas maganda kasi, yun nga, kagaya ng ginagawa na advice ko, naka ano na yung kasama yung regulator. Kasi ganun din.
Ang maganda niyan kasi is nakaset na kung ano yung gusto niyong output. At saka siyempre yung output na ginagawa ko, yun yung apply natin dito. At naka-set na. Kung gusto niyo naka-ganon. Yan, naka-ganyan. Pwede yan. Kung gusto niyo yan nga, in-offer ko nga is naka-ganyan. So, ganyan muna. So, yun, nasusunod kung saan yung kung saan yung gusto nakatapat yung ano nyo. Meron nga kalimitan yung ganyan. So, gusto nila ganyan. Yung parang tenga daw. So, yan. Yung gusto ng iba, nandito sa taas yung quick fill, nandito sa taas din yung gauge. Ganun. So, ano, masusunod yan kasi kayo yung mag-order yan para sa inyo yan. Kaya, ganun. Pag ano, pwede kayong mag text or chat or mag ano kayo sa akin, mag-message kayo or ano, ilalagay ko na lang yung phone number ko dun sa ano, kaya mag comment kayo yan, ganyan, at saka mga suggestion nyo kasi kailangan natin yan para ano, ngayon hindi na ako nakakapag-isip para dun sa ano, kasi marami na talaga tayong responsibilidad sa ano, bukod sa yung mga obligasyon tayo dun sa mga tinutulungan natin sa ating mga kasama sa club. Yan, may mga charity rights pa tayo na ginagawa. Katapos eh, yun nga, ano pa tayo, volunteer tayo ng isang piece, ano, ano ba yan, umuta ko yung community patrol group dito sa Tres y Martires. Kaya at the same time nag-ano rin tayo, secretary din tayo ng subdivision, kaya ano nyo naman pagka mga ganyan, medyo talaga nakakamalaking nababawas na sa pag-iisip natin yung ginagawa natin. Kaya dito sa Ergan, eh bukod dun sa pag-iisip mo kung paano gagawin, paano bubuin, eh yung suggestion yung importante doon para ayun, para ma-improve natin yung ginagawa natin, kasi open naman ako sa ganyan, kasi nga baguhan pa rin naman kasi ako, hindi pa naman tayo expert dyan, kaya yung iba hanggang dito na lang at maraming salamat po.